Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ngayon po ay uh Lunes ng Maga dito sa Middle East. At ma medyo na aga yung gising natin. So pwede muna tayong magkwentuhan. Ah, uh, tungkol sa ano, sa mga newbie safety officers. Si madalas kong nakikita, nababasa sa mga safety group sa Facebook, yung mga tanong na ano ba dapat daw ang kagawin ng mga bagong safety officer sa sa site o doon sa mga pagtatrabaho nila. So, ginawa ko tong video nito sana makatulong. Ito po ay based on my experience lamang. So, hindi ko po masasabi na accurate yung mga sasabihin ko o accurate doon sa mga safety officers doon sa field nila. So, umpisa na po natin kung yung safety officers is nasa site na at na-meet niya na yung kanyang immediate supervisor o manager. Yung ibang mga construction site, yung mga safety officer walang safety manager. At yung iba naman, meron din. Pero kung sino man yung immediate manager mo o supervisor mo, kung ikaw ay bagong safety officer, dapat uh, introduce mo rin ang sarili mo sa kanya. Yun ang unang-una. Pakilala mo ang sarili mo sa iyo, sa kanya. At maging honest ka rin. At sabihin mo na this is your first time. eto yung una mong trabaho bilang safety officer para magabayang kanila at matulungan ka. Kasi importante yung sa magsasabi ka na agad ng totoo doon sa manager mo o sa supervisor mo. Kasi baka iba yung ina-expect nila sa iyo. Tapos pagka yun, na-introduce mo na yung sarili mo, uh, itanong mo kung mayroong mga HSC documents yung project humingi ka ng kopya katulad ng mga HSC plan yung mga standard operating procedure o kung meron silang kopya ng local HSC regulations kung sa Pilipinas yung tinatawag daw yata na yellow book so yung mga dokumentong yun importante sa sa safety kasi doon magbabase yung mga observation mo sa trabaho mo. Kung wala, dapat insist mo na dapat meron kayo noon. Kasi mahirap yung nagpapatupad ka, bale lang base lang sa observation mo. Dapat bawat observation mo eh, may reference don sa local HSC regulations o yung uh, HSC documents ng project. Pangatlo, humingi ka ng project organizational chart. Ano ba 'yon? 'Yun yung ano, yung yun yung parang triangle. Yung pwede mag-umpisa sa project manager, construction manager, engineers, kung saan ka doon nakalagay at sino yung mga key uh, personnel sa project importante yung makilala mo sila importante rin ma makuha yung mga, mga cellphone numbers kasi kailangan mo yon para sa trabaho mo kailangan na save mo yung mga contact numbers nila tapos uh, ano pa ba um, Ayun, kung nakakuha ka na mga, if ever na may mga documents, HSE documents, ang project, basahin mo muna at intindihin mo. Hindi ko naman sabihin na uh, tapusin mo lahat sa isang araw, baka hindi ka na makapagtrabaho sa site. So, basahin mo lang, uh, familiarize yourself anong klase ba yung project makita mo kung high rise ba siya o horizontal project is it a private project or government project infrastructure ba siya kalsada ba siya o sewage system kailangan malaman mo kung ano yung description ng project at kung pwede mo rin itanong kung nasaan na yung stage ng project. Baka nag-uumpisa pa lang kayo sa excavation, piling works, uh, superstructure, o baka nasa pit out na kayo, o natayo na yung building, mga pit out na lang ang gagawin. Tapos, bago ka mag-site, uh, umingi ka ng safety induction. Inapaka-importante yun. Kasi dapat mabigyan ka muna ng briefing tungkol sa project at yung mga safety, HSC, uh, health, safety, and environment para sa project. Para malaman mo rin yung mga uh, emergency procedure, uh, yung mga hazards doon, ano ba mga ongoing activities, so dapat mabigyan ko muna ng ano tapos ingin ka ng PPE personal protective equipment tapos ano pa ba uh, maraming dapat gawin eh ah isa pa tanong mo kung merong method of statement yung mga activities sa project kasi importante yan yung method statement and risk assessment dapat meron ang mm, every activity. Yung form works, dapat meron yan. Yung reinforcement, meron yan. Excavation, meron yan. Piling works, meron yan. Kahit CHB laying, meron yan. Kahit yung mga paggamit ng mga chemicals, hazardous substance, dapat may method statement. Kung walang method statement, ibig sabihin parang walang uh, siguro walang HSC department kaya walang method statement pero pwede mo pa rin i-request yan sa project at dapat gawin yan ng, ng mga engineers so totoo lang hindi naman kailangan maging perfect yung method statement kailangan lang nakalagay kung ano yung activity, ano yung material sa gagamitin, ano yung precautionary measures, ano yung sequence of work, ano yung emergency response, anong oras gagawin, ano yung mga hazards do substance na gagamitin, marami pang iba. Tapos, sa bawat activity at job step, meron dapat risk assessment na nakatouch. At dapat yun is nakabriefing sa mga tao. So, after familiarization, collecting of documents ng isang bagong safety officer, uh, mag-request ka rin. Kasi napakaraming departamento sa isang project. May mga engineers, may electrical, may plumbing, uh, pwede natin sabihin MEP, may mga subcontractor. So, uh, mag-request ka na introduce ka sa ano, sa sa workforce ng project including yung mga site admin sa HR sa project para makilala makilala kanila at makilala mo rin sila umbaga itong siguro pang morning to before lunch is familiarization muna hindi mo kailangan pa munang dumiretso sa site at gawin ang trabaho mo kasi baka ma kailangan malaman mo muna lahat ng mga information sa project hindi ka basta-basta dapat pupunta so after na ng ano ng familiarization collecting of documents introducing yourself yun after lunch siguro pwede ka na mag-site siguro natapos na yung safety induction mo so habang uh, bago ka mag ng inspection humingi ka muna ng assistance hindi ka pwede maglakad mag-isa. Dapat may mag-assist muna sa iyo kasi hindi mo alam kung saan ka pupunta eh. Hindi mo hindi mo alam yung access egress ng project. At baka mawala ka sa ano, sa project. So, may ka ng assistance, baka merong merong kang kasamang safety officer o either supervisor na assist ka muna sa unang araw mo. So, mag-observe ka muna habang nang habang nagkakandak ka ng inspections. Pero kung may mga observation ka, i-relay mo muna, o kaya i-bulong mo muna doon sa kasama mo. So, huwag ka muna mag-grandstanding, huwag mo muna sabihin sa mga ganyan-ganyan. Kasi, totoo lang, yung first impressions last. Baka yung sa sa'yo ng mga tao is, masyado kang magpit, arugante ka, at uh, hindi maganda yung impression nila sa'yo so the next day yun na rin yung tingin nila sayo so dapat maging friendly maging humble tayo at mga observation natin kumare is uh, banggitin mo natin yung nakikita natin good practice at sabihin natin yung mga pwede pa natin improve huwag muna natin banggitin yung mga negative kasi iba na agad ang tatiknon sa mga labors sa mga workers So hindi tayo hindi tayo hindi tayo nagtrabaho uh, sa project para para pagalitan sila. Dandoon e, tayo upang iassist sila, turuan sila at improve ko ano yung practice na ginagawa nila. So don't forget to take pictures na ano pag kami nakikita kayo. At kumain note dala kayong notebook, sulat nyo yung mga observation nyo sa ganun lang uh, uh, laylo ka lang muna sa first day mo kasi hindi mo naman mag-grasp para bang hindi mo malahat makover yan sa isang araw o kalahating araw so mag-ikot ka muna tingnan mo ano ba yung mga current activities ano ba yung mga critical activities saan ba yung uh, assembly point in case na may mga emergency, unang-una importante yan. Makita mo yung mga directional signs, papunta sa emergency, sa clinic, sa assembly point. So, tingnan mo muna lahat. At, uh, mag-start ka ng ano, conversation sa mga tao. Uh, build yourself at para maging maganda ang impression nila sa'yo. May makita ka mga foreman dyan, mga supervisor uh, pakilala ka, kunin mo yung mga contact numbers nila kasi kailangan mo yon In case na may mga kailangan ka sa kanila, mga observation mo, maaari mo silang tawagan. So, ikot lang kayo ng ikot. Basta, try to familiarize yourself sa project. Makita mo kung ano ba yung stage ng project, kung ano na yung nangyayari. And, ano ba yung pwede mong maitulong sa project. So, take ka lang ng notes, take pictures, yun, good conversation sa mga tao, wag kang pupunta sa mga lugar na dangerous, wag kang pupunta doon sa mga area na naka-barricade, ba, naka at uh, dapat as a safety officer, full PPE ka, kasi role model ka eh. So, dapat o mare lahat from head to toe full PPE so kung sa mga may mga trabaho sa work at height hindi mo naman kailangan mag inspection doon dahil hindi, wala ka naman sigurong suot na full body harness basta mag observe ka lang hanggang umikot kayo so, yun, natapos na yung inspection balik ka ng office ko uh, kausapin mo yung manager mo, supervisor mo, uh, kung meron ba kayo mga HSC forms, at uh, kung kailangan mo na bang ilagay yung mga observations mo, at uh, kausapin mo yung manager mo, ito yung mga observations ko, ito yung mga kailangan mga improve, uh, ano pa ba yung maitutulong ko, So, dahil sa pag-ikot mo, pwede mo rin itanong para bukas. Ano, na, saan ba yung assignment mo? Kasi baka may ibang safety officer kang kasama. Uh, may, meron silang other assignment. So, baka bigyan ka ng another assignment. Pwede rin namang sa office ka rin muna. So, yung mga pictures, save mo lang for your future uh, reference. Baka importante yung teamwork sa sa project. Hindi tayo makikipag-away. Hindi tayo makikipag-argumento. Hindi tayo mag-aastang magulang sa mga sa mga workforce na parang papagalitan natin pag may nakikita tayong hindi maganda. Ang number one uh, importante sa HSC or safety ay communications. Nasa task ka, may education ka, may training ka. So, paano ka maintindihan ng mga nasa baba? Hindi mo dapat hindi dapat ang mga labors is tumaas para maintindihan ka Ikaw dapat ang bumaba. Dapat maging humble kay paliwanag mo ng gusto yung dapat mong sabihin. Kasi mag-aaway kayo at uh, hindi niya maintindihan yung mga gusto mong sabihin communications ang napaka importante sa teamwork at sa trabaho mo so ito lang po muna ang ating sana ho nakatulong yung ang uh, konting uh, tips para sa mga uh, safe, bagong safety officers at sa mga susunod na vlog, ipapaliwanag ko naman sa inyo yung uh, ibang trabaho ng safety officer. Kasi may, may mga safety officer sa subcon, may safety officer sa main contractor, may safety officer sa consultant, may safety officer sa client. So, isa-isa nating i-sabihin uh, yung pagkakaiba ng mga safety officers na yan. Uh, sa posisyon ko po ngayon, ako po ay isang uh, safety officer sa consultancy. At uh, tinatawag nila dito na CM. Project Manager, Construction Manager. So pag uh, discuss po natin yan, sa susunod, uh, maraming salamat po at maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat at God bless po.